Kunyang, kunyang, hello kunyang. Hello po. Kunyang Channel TV, hello po sa iyo, Sisi. Ako po yung nag-host kay Kuya JL. Salamat sa pagpasok mo dyan, Sisi. Salamat, kamusta ka po, sis? Kamusta? Tamsak dan. Ayun, nakapasok din. Shoutout to Kunyang Channel TV. Hello sa iyo, Sisi. Ako yung nag-host sa channel ni Kuya JL. Nandyan lang siya, oh. Nagtatamsak siya. Nagtamsak lang siya. Sandali kuya, nilagay ko pa yung mga ano dito. Nandiyan si Konyang. Si Konyang channel. Ano ba yan? Konyang Channel TV. Okay lang po. Yan. Nilagay ko muna itong mga ano dito. Sandali. Sandali lang Kuya Jayla kasi naglagay ako ng mga ano dito. Sana all my co-hosts. Hihihi. Salamat Konyang Channel TV. Mahina kasi net ko now. Salamat, Ate Shelami ko. Bakit ganyan yung ano sa screen ko, JL? Parang may crown siya, tas dilaw. Dilaw na dilaw dito sa cellphone na ito. Maris, hello Maris. Ano ba yung ano ni? Matela Vlog. Kuya JL, ano ba, jajakitan ba natin ang mga bagong pasok dito sa channel mo? Hindi, anong jacket, JL? May bagong pasok. Si Maris. Oh, okay po, kuya. Yes po, host. Bahala ka dyan. Sa'yo mo na yan. Ano ang ano mo dito? Baka paglapag ba sila? Ay, ala ka. Sandali, may nakatanggalan ako ng ano. Ay, dinakitan mo na pala si ano. Nilagyan mo na pala. Nilagyan mo na pala ng ano dyan, blue. Ikaw pala naglagay ng blue. Ayan, nilagyan mo pala siya. Ate Maris, Matela Yahoo. Ayan, may ano na pala siya, may blue. Ano ba ito? Ayaw niya mag-function. Ayun, naka-live. Sandali ha. Uy, may super chat si Kuya JL, oh. Salamat po. Salamat sa pagbigay mo ng super chat kay Kuya JL. Laki pala ng ano na yan, ano, halaga na yan. Hello po sa lahat. Andyan lang po si Kuya JL. Shout out to sis, Maris Matela Vlog. Laki pala ng ano pag sa peso ang ano na yan. Halaga na yan. Laki ng ano niya sa peso kasi iba siya sa ano sa dollar. Ayan Kuya JL, may ano ka, may super chat ka diyan. Bigyan ka ng super chat. Ni Maris. Sandali lang nga kasi nilagay ko pa yung mga gamit ko dito. First time ba ni Sis Maris dito sa ano mo Kuya JL, channel niya? Channel mo? Maraming salamat po. Ang laki pala ng ano na yan, oh, pag sa ano siya. Naku, ang haba ng harang. Sandali ha, ano ko yung ano niya, sandali lang. Naglagay lang ako ng mga gamit dito. Ibaba ko yung ano niya.
Laki pala ng ano na yung kay JL sa peso. Matagal na po siya. Matagal ko na siyang friend. Sandali ay baba natin yung ano niya. Sandali lang. Nilagay ko pa yung mga alaga ko dito. Opohos. Maris. Nasaan na yun siya? Hindi siya nag-comment. Dali, baba natin yung ano niya. Maris Matela Vlog. Matela Vlog. Ayan, may ano siya. May one, yung ayan. Nasa Finland pala siya, Finland. Nasa Finland, Sandali kuya ha, kasi may harang ka ditong 13 minutes. Sayang ito, baka mawala tong ano na ito, yung harang na ito kasi yung cellphone ko is nalulubat siya yung isa. Sandali. Nilalagay ko pa yung mga alaga ko dito para may mga views ka pang iba. Sandali ah. Yan, may mga harang-harang ka dyan. Andyan ang aking asawa, Mother65 Vlog. Hello, nandyan po ba si Mrs. mo, Kuya JL? Siya pala yan? Di pala yan ikaw gumamit? Nasa bahay po siya, host. Nanood siya ngayon. Opo, andito ako. Hello po, sa asawa ni Kuya JL. Hello, hello po. Hello, hello po sa iyo, ate. Hello po sa iyo. Ako ang nandito sa loob ng bahay ni Kuya JL. Dali. Dali lang Kuya JL ha. Ilagay ko lang itong mga to. Ilagay lang natin tong ano ba yung ginawa? Ayan. Hello, may bago pang pasok dito. Hello sa iyo. Si ano yan? Si Flames, ano yan? Si Flimsy 5. Sadali ko, Jill, kunin ko lang yung ano, yung laptop nitong, laptop, yung charger nitong isa para hindi itong abutan ng lubat. Sayang yung harang niya. Sayang ang harang nito kasi 13 minutes. Baka'y maputol ito. Yan, nalagay na. Nasaan na yung super chatters mo kaya JL? Nawala na yata. Nalagay natin yung link niya. Harang-harang na lang. Legit po kayo. Si Flimsy. Yan yung link ng super chatters. Nasaan na yun siya?
Ang laki ng ano, mas malaki pala ang peso kaysa sa ano, no? Mas malaki ang peso. Saan na yun siya? Baka nag-LS na ho si Maris. Si Maris Matela. Gulat naman ako doon. Maris Matela. Matela Vlogs. Vlog. Yan yung link niya. Si Flame C 5. Nandyan siya eh. Ano yan? Flame C 5, where are you from? Are you a vlogger? Hello po sa lahat. Flame C. Tingnan ko nga yung ano to. Si Flame. Tingnan ko yung bahay niya. Ay, nawala. Kuya, wag mo muna siyang anuhan, kuya. Kay Maris. Itong ano, si Flame C kay Maris. Ninja po ba? Are you ninja? No. Hindi siya vlogger. You're not a vlogger? Are you a ninja? Flame C? Walang ano yung bahay niya, Kuya Jel. Walang content. Ninja po yan. Flame C. Kaninong ninja? Kasi yung ano niya is wala siyang anime. Ano daw Kuya JL? Kaaway daw siya. Flimsy, you're not a vlogger? Flimsy. No, I don't vlogger. Ah, okay. Thank you so much for coming. Thank you so much for coming, Flimsy 5. If you're not a vlogger, and then thank you for coming here. Harang boss, ba't iba nakikita ko? Ha ha ha, oh my god, oh my life! Bakit ka nandyan, oh my life? Etel! Etel! Bakit ka nandyan? Bukas ikaw akyat dito, ikaw mag-host bukas dito. Jakita natin to si Oh My Life, Kuya Jella. May jacket na ba to? Ayan, may jacket ka na dyan. Nandito ako sa shop, madam. Nandito din ako sa bahay ni KGL. Wah, ayoko. Sulpot lang pag free. Next ako nito, mag-ano sa kanya next.
Yung mata ko naghahanap siya ng ano, naghahanap siya ng salamin. Salamin. Sinong mga nandyan? Mga nandyan? Anime is not really a cartoon. Ano daw? Manyeros? Ano daw? Mineros, magpantay. Kuya Jel, andyan ka pa ba? May bagong pasok dyan. Nagtamsak na siya. Anime is not, what is that? Ano ba yung ano ng anime? Salamin, salamin, sabihin mo sa akin anong gawa mo dyan, ha, ha, ha. Salamin, salamin, sasagutin kita at itanong mo kay Kuya JL. Salamin, salamin, itanong mo kay Kuya JL. Ayan. Salamat po, Manyeros. Manyeros, magpantay. Magpantay. Tama ba yun? Si Manyeros magpantay. Guys, please connect to our super chatters, guys. Super chatters. Merong super chatter si Kuya JL. Please connect. Super chatters. Super chatter. Parang mas maganda pala ang ano, mas malaki pala ang palitan ng peso kaysa sa ganitong yung dollar. Kuya JL, mas malaki ang ano ng peso. Peso. Nasa Japan po yun si Manyeros. Magpantay. Do any of your guys watch anime? Tigulang naman tayo, oy. Si film, nanood ba daw kayo sa ano? Yes po, host. Nanood daw kayo do. Do any of you guys watch anime? I'm not watching anime. What about another? Nasaan na yun si ano? Si Manyeros. Salamat sa 11 million viewers. Thank you po. Meron akong ano dito kaya JL. 5. 5 ang akin dito. 5. Ayan, naghaharang-harang ako dito. Naghaharang. Harang. Ayan, nag-12 na sila, oh. Sino yung nandyan? Shout out, 12 million people na nandyan. Ayan, 13 people. 13 people. I-share nga natin to sa ano. Si Konyang Channel TV, nandyan pa siya. Sino yan? Reality. Ayun, may bagong pasok na nandyan. Sino yan? Sandali, basahin ko lang. Yan siya. Reality Talk. Hello? Reality Talk. Hello po, host. Pwede po pumasok dito. I don't watching anime sometimes when I was in high school. I do watching. Welcome po, Reality Talk. Salamat po sa pagpasok from Jailer Dalis Vlog. Yan. Aray ko. Sandali. I will share this LS right now.
Thank you po from Reality Talk. Ayan, ayan, ayan. Reality Talk, baka hindi mo pa kaibigan sila, pati yung super chatters natin dito. Super chatters. Ang may-ari po ng channel na ito ay si Jel Ardalis Vlog. Nag-ano lang ako dito. Ako lang nag-host dito. Manieros, magpantay. Big, big shout out to you. Hello, hello po sa inyo. Manieros. Cause pwede sila maglapag bahay karo. Ano daw? Okay po. Bahala ka po. Memorize magpantay. Anyeros magpantay is a monetized channel also host. Isa din pala kayong monetized channel. Anong Manyeros? Manyeros magpantay. Sabi po nung may-ari ng channel, maaari kayong maglapag ng inyong link dito. Host, pwede sila maglapag, bahala ka na po, sabi niya. Ayan, pwede kayong maglapag ng inyong link. Binibigyan kayo ng pahintulot. Binibigyan kayo ng pahintulot ng may-ari nito. Wala siya, sandali basahin ko yung ano niya. Reality Talk, friend na po kami ni Jel Ardalis Vlog, sub na po ako sa kanya, hindi ko lang po alam kung nakadikit na din siya sa akin. From Reality TV Talk. Reality TV Talk. Kuya Jel, ayan, wala siyang blue color. Nakadikit na daw siya sa iyo. Pakidikitan nyo si host sa mga hindi po friend ni Shelamiko. Okay lang ako, Kuya JL. Okay lang ako, Kuya JL. Okay lang yan. Binababa ko lang yung link ng ating super chatters dyan. Kuya JL, si ano po, Reality ay nag-aano siya sa iyo. Nadikitan ka na daw niya. Ate Shelamiko, pakibaha din link mo. Ay, wag na, Kuya JL. Okay lang. Ibaba ko yung link ng super chatters. Okay lang yan. Si Reality Talk, Kuya JL, wala siyang kulay blue. Life, pwede kang magbaba ng yung link. Nasaan ka na, Sisi? Nasaan na yung Sisis Life? Kuya JL, parang na-amaze ako doon sa sa super chat na ganun ang halaga. Hindi kasi may mga ganyan akong diba? Pero iba yung price sa dito sa akin. Iba. Friend na po kita, matagal na po 'yan. Matagal na po 'yan, friend. Si Reality Talk, bahala ka na host maglagay. Ayan, Reality, nandiyan ka pa ba, Sisi? Nandiyan ka pa? Kung nandiyan ka pa, ayan, lagyan kita ng blue. Pwede ka daw mangisda dito. Sabi ni Kuya Jel Ardalis Vlog. Shoutout sa asawa ni Kuya Jel Ardalis Vlog na nandyan, si Mother65. Hello po sa iyo, ate. Mother65. Nandyan pala siya. I-shoutout natin siya. Nandyan siya. Nag-support din. Kaya pala mainit. Nasarado ko pala ang mga bintana dito. Kaya pala mainit. Opo, dito pa po. Ayan, Sisi, Reality Talk. May blue ka dyan. Pwede kang mangisda dyan, Sisi. Di pa po ako, alis din ako mamaya. Dito pa po ako, alis din ako mamaya. Madam Sheila, alay, nagiging madam na tuloy ako ngayon. Big, big shout out to James Panda. Salamat sa pagpasok, James Panda. I-block kita at baka hindi mo pa mahal ang may-ari ng channel na ito. Mahalin mo na ang may-ari ng bahay na ito. Ay si Kuya Jel Ardalis Vlog. Pinapunta ko si James Panda dito. Napaka-supportive po dito. Napaka-supportive. Nadikitan na po kita, host. Sabi niya, nakadikit na daw siya sa iyo.
Pinadala ko yan siya dito. Napaka-supportive po niya ni James Panda. Masipag po yan si James Panda. Salamat, James! Salamat, salamat, salamat. Salamat. Guys, unahan nyo na lang po ako. Babalik at babalik po ako sa bahay nyo with special promo. Sure po ito. Wait lang po wait lang po ng tamang oras para hindi mapalo ni Whitey. Thank you po from my reality talk. Mamaya pagkatapos, James Panda kita ko na po bakas mo from Jailer Dallas Vlog. Ayan na yung link ni Reality Talk. Si Reality Talk. Please don't forget to connect our super chatter, si Maris. Si Maris. Ayan yung ating super chatters. Baba link, James Panda. Baba daw link, James. James. O Malay, pwede ba magbaba ka din ng link dyan, sis, na madikitan ka din ni Reality Talk. Reality Talk. Baba kayo ng link dyan na dalawa. Baba lang kayo ng link, baba. Nandyan ang asawa ni Kuya JL. Ayan ang harang-harang natin dito ay 6 na minuto. Magharang-harang tayo dito. Ayan po yung link ni James Panda. Sino pa po ang hindi nakadikit? Padikit po. Padikit din po. Oma Live, nasaan ka na? Nandyan ka pa ba? Oma Live. Oma Live. Ako na pupunta sa kanila mamaya. Nakasipi ako, hirap magdikit. Hindi mahirap magdikit sis, Oma. Hindi mahirap. Makikita mo yung parang nandiyan pa rin yung GoTo channel. Hindi ako nahirapan sa cellphone. James Panda, on the way na ako sa super chatters. Masipag yan si James Panda, Kuya JL. Naglalapag yan ng mga link ng super chatters doon sa aking channel. Masipag yan siya. Sis Uma, parang nandyan pa rin yung GoTo channel. Pa isa-isa. Nandyan ka pa rin. Hindi ka pa rin nakakaalis sa live ni Kuya JL. Nandyan ka pa rin. Nakakapunta. Di ko alam kasi pag lumabas ako, mawawala ako. Hindi sis. Hindi ka mawawala pag lumabas ka. Nandyan ka pa rin. Nandyan ka pa rin. Hindi mo lang alam ano ang gawin. Dito pindutin mo lang yan. Yung yung link na dyan. Link dyan. Nandyan ka pa rin. Aalis na ako ha. Huwag kang umalis. Diyan ka lang. Makabalik ka pa rin naman. May siya, parang may GoTo channel pa rin. Parang may GoTo channel pa. GoTo channel. Kuya JL, may mga GC ka ba? May mga GC ka pa? Alis na ako, hahaha. Huwag kang umalis, sis Oma. Oma Live. On the way na si James sa super chatters. Super chatter. Si Maris. Harang uli, hahaha. Ayan, lumabas pala si sis Oma. Oma Live. Ang bilis ng oras, nakakonsume na tayo ng ng 32 hours. 32 minutes. Yan, nakonsume natin. Salamat, James Panda. Babalikan ka niyan ni Maris Matela. Nasa Finland siya. Sa Finland.
Maraming salamat talaga, Ate Shelami ko. Isang sabi ko lang, andyan ka na agad po. Sinagad-sagad ko na lang, Kuya JL, kasi mag-aano ako tawag nito, mag-ano ako ng trabaho. Mas gusto ko magtrabaho kaysa magwa-YT. Dikit na po ako kay Super Chatters kahapon, yung nag-LS siya. Di lang ako nakaiwan ng bakas. Tamsak with kalimbang na po yun from James Panda. Salamat, James, ha. Salamat sa pagpunta, James. Ilan na yung ano mo, James? Ilan na yung banana mo, James? Nakailang ka na, James? O, umusad ka na. Umusad ka na. Kahit pa paano umusad na yan. Kunti na lang yan. James Panda, dikit na sa'yo. Harang ulihos, ha ha ha. James, si Oma Life, napakabait po niya ni Oma Life. Matulungin po yan, James. Mahilig yan mag-play ng mga palabas. Kaya hindi yan siya na-play ng madali kasi inuuna niya ibang tao. Marami siyang gamit, kaya lang, inuuna niya ang ibang tao na i-play. Si Oma Life. Napakabait niyan. Baka hindi mo pa siya lablabin mo na, James. Dikitan mo na. Kuya JL, isang oras lang po tayo, ha. Yung mga pumunta, dadalhan ko, yung mga pumunta, dadalhan ko kayo ng mga alagad ko. On the way na daw si James Panda kay Oma Life. Masipag yan, wahaha, ang haba ng harang. Mahaba kasi ang harang dito sa Korea. Parang walang katapusan. Opo ho, salamat po. Okay lang po, Kuya JL. May inaano kasi ako, Kuya JL, na umabot ako ng yung views ng akin ay 60. Kaso nga lang, akala ko ay nakuha ko na kahapon. Nung tiningnan ko, binawasan ulit, parang kailangan ko ulit ng 300 ba yun? Akala ko'y tapos na. Kinuha na naman niya. Kasi may mga ibang channel akong papasukan. May papasukan ako. May hinawakan ako ngayong dalawang bahay. Tapos yung Miraflor de Monteverde, ito, naka-ano na rin to, naka-live na din to siya. May mga watch hour na din ito. Ayan. Haba nga. Oo nga, kahit nagsa-silent ako kasi hinahanap ko inaano ko yung tawag nito. Sipag naman talaga. May dalawang account na may hinawakan ako, tapos kay ate pa, ano ko pa yon, tsaka kay yung Miraflor de Monteverde. Panglima yata to. Tsaka may isa pang gustong ko yung bahay niya, i-LS niya. Muni na rin siya. Hello po, Oma Life. Mabait din po akong manood. Masipag po ako. Friend po tayo. Pwede po ba? From Reality Talk. Oma Life. Salamat, Kuya JL. Dinikit ko kaya yung ko dyan, Kuya JL. Lahat ng account na nandito sa akin, dinikit ko dyan. Ewan ko, kinuha niya. Umabot na ng 217. Kinuha niya. Sige po, wait kita ha. Makikita mo naman po ang bakas ko. Paki-notice na lang po.
tatlo lang isang araw. Pwede ba ganon? Huwag i-ano lahat. Kuya JL, may problema ako sa mga alaga ko ngayon. Hindi siya makadikit. Hindi ko alam bakit. Hindi siya nagka-count yung dikit, pati yung tamsak hindi nagka-count. Dati nagka-count naman yan. Hindi ko alam ano nangyari doon. Siguro kailangan mo siyang i-clear history. Clear history at i-update yata yun. James, nandiyan ka pa, James? Oma Life Dan po. Nasuklian na po kita. Salamat from James Panda. Kasi kapag walang subscriber, bawal na yata. Meron yun siya. Meron mga yung aking Meron. May mga video pa ngayon. May mga video. Bigay ko 3 thumbs ako kay host. Try ko sa akin. Try mo nga, James. Legit na pala. Oo, legit nga yan sila. Yan, lalo na yan si Sheila Mikoko. Sheila Mikoko yata to. Sandali Yan legit yan. Legit yan siya. May mga video yan siya. Si Sheila Mikoko. 60 ang nito, banana. Yung Miraflor de Monteverde din. 206 yata yung niya. May mga content nga ito. Hindi ko alam siguro dahil hindi ko siya na-clear history. Hindi ko na-clear history. Kailangan yata tong i-clear history. Pero hindi talaga magbilang yung niya. Hindi ko alam. Nung dati naman ay pwede. Kailangan clear history, host. Yan, harang. Try ko nga nilinis ko sila kasi 30 sana to. Kasi yung dalawa, hindi ko na-update, hindi ko na mabuksan. 28 na lang natira. Nagawa kasi ako, madali lang kasing gumawa. Nilagyan ko ng mga picture. Video, meron. Kuya JL, kung makapasok ka mamaya, anuhan mo meron po ba, host? Ilan nga ba yung thumbs kanina? 11 ba yon? Sige pa nga, James. Nadagdagan siya ng isa. Parang nadagdagan. Isa pa. Wala, pati yung views pala. Mawawala din pala yung views. Count ng views. Mamaya, subukan ko. Ako nga din, itry ko nga din kung Nag-30, James. Ay, 30-13 ang dito. Pumasok yata. Try ko sandali. Nag-13 na dito sa laptop. Dito sa screen, isa is 12. Pero parang nadagdagan yan. Yan, host. Sandali, ha. Try kong iba. Pumasok yung dalawa ko. Try. Kung papasok din ba ito. Kasi may mga na to May mga... Sandali. I-clear history ko lang. Try ko din ito, ipatamsa ko din tong ninja ko. Nakakaano to dati, hindi ko na alam bakit hindi na siya hindi na mag-move yung tamsak niya.
Try ko. Yan, nagharang siya. Pwede na siguro to once a week LSOs. Mahirap yan, Kuya Jel, kasi yung ano mo, yung magbaba talaga yung ano mo, magbaba yung dilaw, ay yung magpula yan, magpula. Wala, James, ayaw pumasok. Ayan oh, ayan siya, ayan oh. May ano din to, may content din to. May content din yan. Dapat 14 na yan, 14. Kuya Jel, magbaba yung ano ng analytics mo. Nangyari sa akin yan. Magbaba. Ngayon nga, oh, di ba nagla-live ako, nawala, di ba yung views ko is umabot na sana ako ng 60 plus. 60k plus. Nawala pa rin, bumaba. Ano nakakahiya? Mas nakakahiya itong ano ko, mas nakakahiya itong ninja ko, ayaw magtamsak. Magpa-ninja-ninja pa siya, ayaw niyang ayaw niyang magtamsak. Oh, ayaw niya talagang gumana. Dapat 14 na yan eh. May mga ano na ito, oh, 16, ano na din tong ano nito, laman nito, yan si Samko. Ayaw niya, naka-clear history naman siya. Bakit sa akin nakapasok host? Silent na lang. Siguro pwede naman, ate siya. Pwede, oo, pwede din, pwede. Pwede siyang silent ano. Magpula talaga yung ano mo, magpula. Ito din, oh, ipasok ko ha. May mga content to. Dagdagan ko pa ng isa host. Ayan, ito din, oh. Wag mo muna itamsak. Ako muna magtamsak. Ayan din, oh. Ayan. May ano din to, James. Oh, hindi rin pumasok siya. Salamat kunyang channel TV. Pag-stay mo, maraming thank you from Jellar Dalis Vlog. James, yan din si Anko. Meron din yung ano, content. Meron mga content yan kasi madali lang silang gawa ng content. Kunwari mag-video ka lang dyan ng saglit sa labas or ano lang lagay mo dyan. Malapit na host, mag 1 hour. Oo, Kuya JL, malapit na. Mga 20 minutes siguro kasi palabisan min. Ano kasi yan, mababawasan. Mababawasan yan. Wala, hindi talaga nag-ano, James. Wala, hindi pumasok talaga yung ninja ko. Hindi siya pumasok. Anong nangyari dyan? Salamat talaga, bawas stress. Mas nakaka-stress yung ano na yan, yung ninja na yan, ayaw niya pumasok. Nangyari dyan.
Bakit ganun yung mga ano, yung mga tao, pumapasok sila sa live ko, may mga blue sila. Ako yung magpupunta sa kanila, ayaw nila akong bigyan. Mangtanggal din ako mamaya. Yun, harang. Di talaga pumasok. Nagtamsa ka pa, James. Stress lang sa work. Ako, straight ako kakaupo. Hindi ako stress, hindi stress, straight. Straight. Yung tuwid, ganon. Wala na yata si Oma Life dyan. Nasaan na kaya yung si Oma Life? Oma Life. Kuya JL, sa'yo ba yung tanim na ano, yung mangga dyan? Sa'yo ba yon? Mangga. Hanggang gabi ka nga. Minsan Oo nga, inaano-ano ko ngayon Kuya JL, kaso wala pa din, nawawala pa din yung ano niya. Nawawala sa province. May mangga dito kaso galing siya sa ibang bansa. Ang mahal naman ng 1 kilo na yun. Yun yung dahilan kung bakit ako laging nag-ELS. Bumalik ako, nagsa-silent LS ako. Kasi yun yung hinahabol ko. Kaya ikaw, Kuya JL, ilagay mo tong ano mo ng not made for kids. Pahirapan ka ng Haiti. Oo. Ipasok ko tong ano mo mamaya doon sa laptop. Palitan ko yung settings doon kasi kailangan ko makapasok doon sa ano. Hindi mo pala to nalagay na, hindi mo pala to na ano. Pasok ko yung isa ko pa ho. Sige nga, James, patingin nga. Hindi talaga nag-function yung ano ko, James. Wala. Ayaw niya. Hindi ko alam eh. Anong nangyari dito? Ayan o. Ako din yan. Ako yan, ako. Hangar. Ikaw na muna, bahala dyan sa iyo na muna yan. Channel ko. Anong oras na ba ngayon sa Pinas time? Papasok ko yan mamaya doon sa ano, sa laptop. Okay na yata yan, host. Wala pa, Kuya JL. Alis ka na, Kuya JL. Kuya JL, nagmamadali ka? Alis ka na, may lakad ka. Ayan o, nagharang-harang din ako dito. Naglalaro din ako ng harang. Kala mo lang. May nakaano dito sa akin, 5. 5. Stress lang dito sa work eh. Huwag ka na ma-stress dyan. Mag-straight ka lang. Mag-straight. Straight ka lang. Straight. Mupo ka ng straight dyan. Straight. Ganyan. Wala na yata si Oma Life dyan. Nawala na si Oma Life. Si Oma Life. Yan po, host. O, pumasok man. Pumasok. Pumasok nga. Tingnan mo yung thumbs up dyan, no? Pumasok. Try kong pumasok sa isang LS kung hindi ko gamitin yung ano na ito, hindi ko gamitin yung tawag nito. Hindi sa akin nang gagaling ang source ng ano ng yung live. Try ko siya kung papasok ba siya. Try ko sa iba pag nag-LS.
Yan, 4 na tamsak ko, ha, ha, ha. Pumasok nga. Pumasok. Mamaya maghahanap ako ng kakilala ko na mag-ano siya, na magla-live siya, tapos itamsa ko yung mga ano ko doon sa kanya kung papasok doon. Try kung hindi dito lahat sa akin nanggagaling ang source ng ano ng live ko, ng tamsak ko, try ko. Pumasok James nang diyan. Pumasok oh, ayan, nadagdagan. 14 na ng tamsak ko. 14 nga, 14. Ang akin nga hindi pumasok. May tinamsak ako diyan, hindi pumasok. Hindi pumasok yung aking tamsak diyan. James, marami din niya alaga si Kuya JL. Hindi lang makagalaw yan kasi wala siyang ano ng wifi niya. Wifi. Gawin nating 15. Try mo nga. Wait. Salamat, James. Panda, mabait yan, Kuya JL. Napaka ano niyan. Bago ko lang yan nakilala siya. Nag-ano siya sa live ko. Pumasok siya. Mabait din siya. Siya naglalapag ng ano ng link ng super chatters. Hindi na siya makapang-isda. Kasi ilan ba yung 4 na tao ba yung nilapag niya? Kuya JL, wala ka na bang GC? Maliban doon sa ginawa ko? Wala na? Bakit kaya hindi na to pumasok to? Wala na po, ha ha ha. 15 na, James. Bakit ganun? Ayaw gumana ng ano nyo? Stress kasi sila eh. Parang lahat naman yata Kuya JL eh. Ayaw mag ano yung iba. Sana makahanap ako ng totoong ay Gmail na GC. Makahanap ako ng totoong mag ano talaga. Sana all may harang. Papunta ka din dyan, James. Papunta ka rin dyan. Pumasok lahat ng tamsak mo. Yung akin ayaw niya pumasok. Hindi ko alam bakit. Tiyaga lang, James Panda. Tiyaga lang. Tiyaga. Ten minutes na lang tayo. 10 minutes. 10 minutes. Pumasok yung ano ni James. Akin hindi pumasok. Hayaan mo, James. Makakabawi din tayo. Alam ni host yan. Makakabawi din tayo. Ano daw, James? Hayaan mo lang daw. Mag-ano din yan. Mag-play din yan. Pag nabalik yan sa trabaho, James, mag-play din. Hindi din niya titigil mag-play ng ano sa'yo. Tutulong yan sa WH mo. Pati sa banana mo. Tulungan ka niyan. Salamat, James, ha? Pumasok ka dito, James. Salamat, salamat, salamat. Pinasa ko yung ano Kuya JL sa kanya. Pinasa ko yung chat. Ay, ang live. Pumasok siya. Thanks. Oo, James. Tutulong yan sa ano. Tutulong yan siya sa, tawag nito. Tutulong yan sa WH. Kasi yung kapatid ko, inano ko din yung kapatid ko ni live ko yun. Wala talagang tao yun, James. Walang tao yun. Sila lang, nandoon. Namuni yung ate ko. Walang tao. Salamat po. Lakas ringtone, lakas ni Wakwak, ha?
Lakas ringtone. Lakas. Uy, si Wakwak, mag-ano na, 600 na si Wakwak. Ang galing ni Wakwak, ha? Kuya Jel, alam mo yung Wakwak? Si Kuya Jel, si Wakwak, na 600 na siya. July 8 lang June 8 lang nag-umpisa yun si Wakwak. Wak, hindi. Hindi Kuya JL, Bisaya yan na salita. Dapat pinuntahan natin si Bin at si Wakwak. Dapat pinapunta natin si Bin. Pinasa ko nga tong ano eh. Pinasa ko nga tong GC na ito. Ay ano yung chat na ito. James, gusto mo pumasok doon sa GC, James? Ilagay kita doon. Kuya JL, Wakwak is ano, aswang. Wakwak, Bisaya yon. Iba naman yung Wakwak ng ano ng Tagalog. Di ba may na Wakwak na ganon? Pero Bisaya na ano yung Wakwak. Shout out 10 million na nang dyan. Sino kayo? May 10 million tao tayo dyan. Ay, grabe. Ha, ha, ha. Yun kasi, inaano ko nga si ano, hindi siya natutulog. Ang galing niya kasing ang galing niya. Anong GC about YT? Oo, GC na ginawa ko. GC. Pero naghahanap ako ng James, yung magsusupport talaga ng mga tao. Magsusupport. Yung may mga bagong palabas, ang bawat isa doon ay papanoorin. Tapos nagla-live yung mag-schedule kayo ng live para yung mga iba ay makapunta sa iyo. Para kahit 10 lang kayo, may 10 tao na nang doon. YT. Sige, gurak ako dyan. Ilagay kita doon ha, pero maghanap pa tayo ng James, na temporary ka lang muna doon. Maghanap tayo ng yung maayos talaga na tao na suportahan, yung, kunwari, mag-schedule, mag-live si Kuya JL ngayon, nang doon tayo. Tapos naman, mamaya, ikaw naman mamaya, ganon, ikaw na naman, tapos mamaya ako naman, ganon, may schedule sa oras. Tapos may mga bagong palabas, isend doon sa GC na yun, papanuorin ng bawat isa. Diba, may mga views kayo? Opo, dapat ganon, full support. Maghanap ako ng ng ganon. Kasi sila Wakwak at Bin. Kasali o nang doon sila. Tambay lang yun. Tambayan lang yun. Kasali doon si Wakwak at saka si Bin. Nandoon sila. Si Bin, alam mo yung unang pasok ni Bin doon, wala yang siyang wala pa yung banana. Lahat ng ko binigay ko sa kanya. Pumasok naman. Iwan ko ngayon, ayaw na pumasok tong na to. Si Bin. Harang. Ilagay kita doon, James, pero mag-ano tayo ng mga yung mga tawag noon, nung pag nagla-live talaga, schedule, kahit 2 oras yung live mo, tapos nandoon lahat yung 10 tao na nagstay lang dyan sa live mo, may watch hour ka. Maganda yan. Iwan ko na sana si ngayon, si Ben ngayon. Di ba yung si Ben, si SpongeBob, man yun? Malapit na tayong mag-end, Kuya JL. 5 minutes na lang, 5 minutes. Naglalaro na lang ako ng harang. Naghaharang-harang tayo. Oo, kapag may 10 kang tao, malaki na watch hour, lalo lang kapag hindi naalis. Oo, malaki na yun. Tapos, may solid ka talagang 10 tao. Solid talaga yun ha, na na, yun ang tinatawag na organic no. Tapos, tawag nun, yung mga tao pa pumapasok sa live mo. Mga tao pumapasok sa live mo, yun, may ka pa rin doon, makukuha ka pa rin watch hour. Yes, natapos din. Ayan, may pa. Konti na lang, konti. Pumasok talaga yung ni James. Salamat sa mga naka-BG dyan. Sa ka-BG lang dyan. From JLR Dalis Vlog. Salamat po sa inyo. Salamat.
At salamat sa nag-super chat kay Kuya Jel Ardalis Vlog. Salamat din sa wife ni Kuya Jel Ardalis Vlog, si Mother65. Nag-support siya sa kanyang husband. Nanood din pala yan siya sa anong Kuya JL, sa live mo? Nanood din pala yan. Kanina Kuya JL, may nilive din akong isang account. Silent lang siya. Naka-silent siya. Hindi ko alam ilang oras yun. Parang 6 yata yun. O 5. Madali. 8? 5 or 4 pala na oras ni live ko. Yung kanyang bahay. Two minutes na lang tayo. 2 minutes. Opo, number supporter ko yan. Si Mother. Number 1. Opo, number 1 supporter. Opo, number 1 supporter. Next week, mag-first LS ako kapag nakuha ko na. Kahit wag mo munang James, kahit wala ka pang 1K, pwede ka na mag-LS. Mag-StreamYard ka, akyat ako sa paakyatin din natin si Wakwak. James. Shoutout sa 10 people na lang dyan, sa mga naka-BJ, salamat po sa inyo. Salamat. Live, salamat Sisi. Salamat James ha. Yan, magpahuling harang tayo kasi mag-e-end tayo. Magpapahuling harang ako. Ayan, may mga harang ang dalawa. Next week, mag-first LS ako. Sino ba yan si Wakwak? Need ko siyang makilala. Kilala mo yan kay JL. Mas okay kay si kagabi yung pinuntahan mo, James, yung pinuntahan mo, hindi ko alam anong ginamit niyang doon. Ang galing ng niya ha, kahit ganun pa lang bilang ng banana niya, nakapang na siya ng tao, sana ituloy-tuloy niya yon para papasok ang tao doon sa kanya. Si Algin niya, Kuya JL, kilala mo yan? Si Algin. Tinawag ko na siyang Wakwak kasi ang galing niya nga, wala pang, na siya nasa 10 daan na siya, 6 na daan na siya. Nung nung 8 lang. Nung June 8 lang siya gumawa, di ba? Ang galing niya. Makukuha ko yung 1K bago matapos itong linggo. Sige, James. Oo nga, totoo yan. Sipag lang, gawin mo yan. Galing nga. Oo nga, wag mo nung ginawa niya doon, Wakwak na yon. Si Wakwak yung nag-LS, diba, kagabi? Nag-LS ba si Wakwak kagabi? Hindi ko siya napansin. Nung kahapon, nag-live yun siya kasi tinuruan ko siya. Hindi yun si Wakwak, iba yun. Tiwala lang, James. Oo, totoo yan, James. At lang, dalhin nga pala kita doon sa mamaya, James. Parang hindi ka pa nakapunta. Yung pinupuntahan namin ni KJL na maraming banana doon. Hala, Kuya JL, na tayo kay JL, mag-end na tayo ha. Tayo mag-end na. Ay, di pala. Hindi yun si Wakwak Diba yun si Wakwak? Oo nga, dalhin mo siya doon. Dalhin ko yan doon. Dalhin ko yan si si James. Magbabay na ako kasi ako'y mag-live tapos maraming salamat ulit. Walang anuman po, Kuya JL, para ako'y makapag-live at maaga ako makapagluto ng ulam. Thank you. Bye-bye po. Bye-bye. Salamat po. End na natin to, Kuya JL, ha? Ayan, masaya ka na. May ka na. May super chat ka na. May pangdagdag sa, kahit papaano. Akala ko dalhin mo ako dyan sa Korea. Ay, ready ko na po. Ready ko na po passport ko. Bye-bye, James. Mag-live na ako sa aking account. Salamat. Ingat kayong lahat.